Start na po tayo ng hub. Ride po tayo. Hello, hindi ka andar pag isang kamay lang. Ito din namin ang share to. Mahihirapan ka talaga pag ikaw lang mag-isa. Kailangan ka dalawa. Paano gagawin natin ito, Bella? Wala. Bakit naman ito? Nakapila. Sira-sira pa. Paano ko yung panda? Ganyan. Ikot na lang lang. Baka malaglag kasi. Nagkaroon ng video ko kasi minsan yun medyo malaglag. Makasamahan ko nandun. Hindi nakaalis na yun sila. Ay, ito lang. Bella, nagbago. Nagbago man ako dahil sa inyo. Kahit ganitong pinatahak ko, kutal-kutal na siya. Kakayasin ko maging mas matatag, mas matibay. Maging ako ba? I'm Bella, ng Baaw Camarines Sur. Abangan niyo ang pagsali ni Bella.